Magaling ba yung nakuha mong artista? Siyempre, magaling. Okay, subukan natin yan. Kayo ba ay pagod at galing sa trabaho? Umupo at hubarin ang tsinelas. Kunin ang baso at isaling ang mompo. Cut! Pait! Cut! Dapat yung mukha mo may yung may reaksyon. Malulugi yung natin mong buhay ito. Oy, cameraman. TikTok. Malulugi tayo ito. Sige. Sige. Kayo ba ay pagod at galing sa trabaho? Umupo at tanggalin ang tsinelas. Kunin ang baso at isaling ang mompo. Puta, ba talaga direct. Cut! Putik na yan. Balik. Malulugi tayo nito. Balik. Otoy, hindi na magaling yung nakuha mong artista. Siyempre, magaling yan. Roll the camera, take 3. Kayo ba ay pagod at galing sa trabaho? Umupo at tubarin ang tsinelas. Kunin ang baso at isaling ang mompo. Kapay talaga direct. Cut! Ano ba naman itong artista? Cut! Nakailang cut na tayo dito. Ulit. Tatlo. Putang ina ang init! Kayo ba ay pagod at galing sa trabaho? Walang hiya, umupo na lang kayo. Tanggalin ang tsinilas at itapon. Kunin ang baso at isaling ang mompo. Magaling kang kupal ka. Pahit talaga direct! Pahit! Cut! Tigilan natin itong kalokohan na to. Ay,